ng ating pakikibahagi sa liwanag ni Kristo. Aminin natin na tayo ay hindi, kuminsan, ay hindi nabubuhay sa liwanag ni Kristo. Aminin natin ang ating mga makasalanan at pagkukulang. Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa. Sa aking pagkukulang, kaya sinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoon natin Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay niyang walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. O Diyos na makapangyarihan at walang hanggan, ang bugtong mong anak ay inihain ngayon sa templo na taglay ang aming pagkatao. Lubin mo sana na kami ay mayalay sa iyo
ng may malinis na kaluluwa, alang-alang kay Jesu Kristo ang anak mo na nabubuhay, naghahari kasama mo, at ng banal na Espiritu magpasa walang hanggan. Amen. Maupo tayo, pakinggan natin ang hula ng propeta na si Malakias tungkol sa darating na punong saserdote na si Jesus. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Malakias. Ito ang sinabi ng Panginoong Diyos. Ipadadala ko ang aking sugo upang ihanda ang daraanan ko. At ang Panginoon na inyong hinahanap ay biglang darating sa kanyang templo. Darating ang pinakahihintay ninyong sugo at ipapahayag ang aking tipan. Ngunit sino ang makatatagal pagdating sa araw na iyon? Sino ang makahaharap pag siya'y nagpakita na? Siya'y parang apoy na nagpapakadalisay sa bakal at parang matapang na sabon. Darating siya para humatol at dadalisayin niya ang mga saserdote tulad ng pagdalisay sa pilak at ginto. Sa gayon, magiging karapat-dapat silang maghandog sa Panginoon, at ang mga handog na dadalhin ng mga taga-Huda at Jerusalem ay magiging kalugod-lugod sa Kanya, tulad ng dati. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang tugon po natin ay, Diyos na makapangyarihan, dakilang hari kailanman. Ulitin po natin. Diyos na makapangyarihay, dakilang hari, kailanman. Ang pintuang luma ay buksan ng lubos. Ang dakilang hari ay doon papasok. Diyos na makapangyarihay, dakilang hari kailanman. Ang dakilang haring ito ay sino ba? Siya ang puon, dakilang talaga. Saan mang labanan, tagumpay ay sa Kanya. Diyos na makapangyarihay, dakila, hari kailanman. Ang pintuang luma ay buksan ng lubos. Ang dakilang hari ay doon papasok. Diyos na makapangyarihay, dakila, hari kailanman. Ang dakilang hari, sino bang talaga? Makapangyarihang Diyos at hari ay siya. Diyos na makapangyarihay, dakilang hari kailanman. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreyo. Yamang ang mga anak na tinuturing ng Diyos ay tao, naging tao rin si Jesus, tulad nila may laman at dugo. Ginawa niya ito upang sa pamamagitan ng kanyang kamatayan ay maigupo niya ang dyablo na siyang may kapangyarihan sa kamatayan. Sa gayon, pinalaya niya ang lahat ng naging alipin habang panahon dahil sa kanilang takot sa kamatayan. Hindi ang mga anghel ang kanyang tinulungan, kundi ang lahi ni Abraham. Kaya't kinailangang matulad siya sa kanyang mga kapatid sa lahat ng paraan. Sa gayon, siya'y naging isang dakilang saserdote, mahabagin at tapat, naglingkod sa Diyos at naghandog ng hain sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan ng tao. Sapagkat siya may tinukso at nagbata, kaya ngayon matutulungan niya ang mga tinutukso. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para parangalan ng mabuting balita.
pong lahat, para sa lahat ng bansa, liwanag na nagmumula sa bayan mong dinakila. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pakinggan natin ang mabuting balita ng Panginoong Hesus ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang sumapit na ang mga araw ng kanilang paglilinis ayon sa kautusan ni Moises, dinala nila Maria at Jose sa Jerusalem upang iharap si Jesus sa Panginoon. Ito ay ayon sa nasusulat sa kautusan ng Panginoon, ang bawat panganay na lalaki ay tatawaging banal sa Panginoon. Sila ay naghandog ng alay alinsunod sa sinasabi sa kautusan ng Panginoon, 2 bato-bato o 2 batang kalapati. Noon ay may isang lalaki sa Jerusalem na ang pangalan ay Simeon. Ang lalaking ito'y matuwid at masipag sa kabanalan na naghihintay sa kaaliwan ng Israel at nasa kanya ang Espiritu Santo. Ipinahayag sa kanya ng Espiritu Santo na hindi niya makikita ang kamatayan hanggang sa makita muna niya ang Kristo o Mesiyas ng Panginoon. Sa patnubay ng Espiritu na pumasok si Simeon sa templo. Nang ipasok ng mga magulang sa templo ang sanggol na si Jesus upang gawin sa kanya ang naayon sa kaugalian sa ilalim ng kautusan, inilagay ni Simeon ang sanggol sa kanyang mga bisig. Pinuri niya ang Diyos at sinabi, Panginoon, ngayon hayaan mo ang iyong alipin na pumanaw na may kapayapaan ayon sa iyong salita, sapagkat nakita ng aking mga mata ang iyong pagliligtas, ang iyong inihanda sa harapan ng lahat ng mga tao, isang ilaw upang magpahayag sa mga hentil at para sa kaluwalhatian ng iyong bayang Israel. Ang ama at ina ng bata ay namangha sa mga bagay na sinasabi tungkol sa kanya. Sila'y binasbasan ni Simeon at sinabi ni Simeon kay Maria na kanyang ina, ang batang ito ay tinalaga para sa pagbagsak at pagbangon ng marami sa Israel at pinakatanda na sasalungatin at tatagos ang isang tabak sa iyong sariling kaluluwa upang mahayag ang iniisip ng marami. Mayroong isang babaeng propeta na Ana, ang pangalan anak ni Phanuel, mula sa lipi ni Aser. Siya ay napakatanda na at may 7 taong namuhay na kasama ang kanyang asawa nung mula sila'y ikinasal. At bilang isang balo hanggang 84 na taong gulang. Hindi siya umalis sa templo, kundi sumamba roon na may pag-aayunan at panalangin gabi at araw. Pagdating niya sa oras ding iyon, siya'y nagpasalamat sa Diyos at nagsalita ng tungkol sa sanggol sa lahat na naghihintay para sa katubusan ng Jerusalem. Nang magampanan na nila ang lahat ng bagay ayon sa kautusan, bumalik sila Maria, Jose at Jesus sa Galilea, sa kanilang sariling bayang Nazaret. Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Sangayon sa kautusan ng Diyos, idinala ang sanggol na si Jesus sa ika-4 na araw
pagkatapos niyang isinilang upang ialay siya sa Panginoon. At doon sa templo ay kinilala siya ni Simeon at ni Ana bilang ilaw na hinihintay ng Israel upang maligtas ang lahat sa kadiliman. Mga kapatid, ito ang pinagdiriwang natin ngayon. The presentation of the Lord. And matandaan natin na ganoon din ang ginawa ng ating mga magulang. Bininyagan ka ba nung bata ka? Dinala ka sa simbahan, hindi ba? Tayong lahat, inialay tayo sa Panginoon at sa pamamagitan ng ating pagkabinyag, tayo ay nabahaginan ng liwanag ni Kristo. Hindi ba, nung nabinyagan ka, binigyan ka ng kandila? Nandyan pa sa iyo yung kandila? Wala na. Ikaw, nasa iyo pa yung kandila na binigay nung nabinyagan ka? Ba't nasa iyo pa ba ang liwanag ni Kristo na tinanggap mo nung ikaw ay nabinyagan? Mas importante yon kaysa sa kandila. Ang kandila ay tanda ng ating pagkikibahagi sa liwanag ni Kristo. Sapagkat yan ang ibig sabihin ng ating pagkabinyag. Katulad ni Jesus, tayo ay inialay sa Diyos. Ang ating buhay ay para sa Diyos. At masdan natin kung paanong tinupad ni Jesus ito. Tinupad niya sa kanyang pagiging masunurin sa lahat ng kalooban ng Diyos. At sa wakas, namatay siya. At muling nabuhay. Handa rin tayong ialay ang ating buhay katulad ni Jesus upang katulad niya makibahagi tayo sa muli niyang pagkabuhay pagkatapos ng ating buhay dito sa mundo. Ngayong araw, hindi kayo nagdala ng kandila nyo? May dala kayong kandila? Pag tinanong natin kung sino mang nagdala ng kandila. May nagdala ng kandila. Ikaw, binendisyonan ko na kahapon ang kandila mo. Ano? Diyan, may nagdala ng kandila diyan. After Mass, we bless our candles. Huwag natin baliwalain itong mga tradisyon natin. They are powerful reminders. Nung ako ay nabinyagan, nakibahagi ako sa liwanag ni Kristo. Those of you with candles, we will bless your candles. Siguro ngayon na, kasi kakaunti naman eh. Right after our homily, ha? Kayo nga na may kandila, ilapit na ninyo dito yung kandila nyo. I-bless natin yung mga kandila nyo. At tayong lahat, sumama tayo na sa ating pagiging tapat muli sa liwanag ni Kristo na natanggap natin nung tayo ay nabinyagan. Lumapit dito yung mga may kandila. Magsilapit lang po yung may dalang kandila para mabasbasan ni Among. Nung tayo ay nabinyagan, binigyan tayo ng kandila. Pakinggan nyo ang sinabi ng pare nung tayo ay nabinyagan. Iniabot ng pare ang kandila sa nabinyagan at sinabi ng pare, tanggapin mo ang liwanag ni Kristo. Ang ilaw na ito ay tanda ng liwanag ni Kristo na tinanggap ng bagong binyag sa tulong ng mga magulang at mga ninong at ninang at sa tulong ng buong lipunang Kristiyano naway mag-alab ito sa kanilang puso at diwa hanggang sa pagbabalik ni Kristo sa ating Panginoon. Sindihan na ninyo ang iyong mga kandila. Can we have the holy water, please? Hallelujah! Dumarating ang Panginoong butihin, papawiin niya ang dilim na tumatakip sa atin. Hallelujah! Siya'y purihin. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin nyo rin. Mga kapatid,
40 araw na ang nakalipas, buhat ng ating ipinagdiwang ang maligayang Pasko ng pagsilang ng Panginoon. Ngayon naman, ang dakilang araw ng pagdadala kay Jesus sa templo, sa hayagang pagtupad na sa utos ng Diyos na itinadhana ni Moises, ang totoong maganap ay ang pakikipagtagpo ng Mesiyas sa mga sumasampalataya sa Kanya. Itaas niyo ang kandila niyo at bendisyonan natin. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Ikaw ang pinanggagalingan ng lahat ng kaliwanagan. Ang liwanag na tatanglaw sa lahat ng mga bansa ay iyong ipinakita ngayon sa banal na si Simeon. Gawin mong banal, Panginoon, at basbasan ang mga kandilang ito na hinahawakan ng mga sumasampalataya na inyong sambayanan. Sa aming pagdadala nito, kami naway marapatin mong umawit ng pagpupuri para sambahin ang ngalan mo sa aming paglakad sa landas ng iyong kabutihan. Kami naway loobin mong sumapit sa di magmamali mong liwanag, si Jesucristo na aming Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. Can we sing a light song? Tumayo tayo mga kapatid at tayong lahat, baguhin natin ang pananampalataya na ipinamahagi sa atin nung tayo ay nabinyagan. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanahog sa kinaroroon ng mga yumao, at nang may 3 araw na buhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumulang paririto at uhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, tayo ay nagagalak sa pag-aalay kay Jesus sa templo. Humingi tayo ng tulong upang tayong itinalagarin ng Diyos sa sakramento ng binyag ay maging tapat sa tuwina at maghasik ng liwanag sa daigdig. Itugon natin sa bawat panalangin, Diyos ng liwanag, dinggin mo kami, tayong lahat. Diyos ng liwanag,
dinggin mo kami. Pangalagaan nawang mabuti ng mga pinuno ng ating simbahan ang banal na tradisyon ng ating pananampalataya. Manalangin tayo. Diyos ng liwanag, dinggin mo kami. Makapaglingkod nawa ang mga pinuno ng ating pamayanan ng may pag-aalay ng sarili, magpahayag at kumilos sa ngalan ng katotohanan at maging saksi sa pag-ibig ni Kristo. Manalangin tayo. Diyos ng liwanag, dinggin mo kami. Maging matatag nawa tayo sa ating paglalakbay tungo sa kabanalan na siyang kalooban ng Diyos. Manalangin tayo. Diyos ng liwanag, dinggin mo kami. Tanggapin nawa sa kanyang kaharian ang mga nahimlay nating mga kapatid at mapatawad nawa sila sa kanilang mga kasalanan. Manalangin tayo. Diyos ng liwanag, dinggin mo kami. Isama natin sa dalangin ang mga sumusunod na kahilingan. Para sa pasasalamat ni Jeneline Ramos, Leo Gamboa, para sa natatanging kahilingan ni Leila Abiob, Evelyn De La Rosa, Paz Suing, Mary Manette Pineda, Mark Herald Dalay, Baby Liam Samuel Cristales, ng St. Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, ng St. Jude Thaddeus Officers and Homeowners, Carmela Ann Castro, para sa mabilis na paggaling ni Richard Caballa, Ines Sunga, Anita Chodin, June Gomez, Armando Castro, at sa lahat ng kamag-anak at kaibigan naming may sakit. Para sa ligtas na paglalakbay ni Fernando F. Baluyot Jr., para sa kaluluwa ni Norma, Maria Virginia, Marcelo, Dolores, Roman, Fernando Barameda, Aquilina Pineda, Ernesto Manag, at sa lahat ng kaluluwa sa purgatorio. Manalangin tayo. Diyos ng liwanag, dinggin mo kami. At tahimik natin ipanalangin ang kahilingan at pangailangan ng bawat isa sa atin, lalong-lalo na yung mga naghihirap sa kadiliman ng sakit at hirap, at mga ipagdasal natin nung nawawalaan ng pananampalataya. Ama naming mapagpala, isinugo mo ang iyong anak bilang liwanag ng sanlibutan. Puspusin mo kami ng banal mong Espiritu upang makapagtalaga kami sa iyong pangalan sa aming pananampalataya sa anak mo na si Jesucristo ang aming Panginoon. Amen. Pati
Tumayo tayo mga kapatid, ipanalangin natin na ang sakripisyong inialay natin kasama ni Kristo ay sana maging kalugod-lugod at katanggap-tanggap sa Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapuri niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Naway maging kalugod-lugod sa iyo, Panginoon, ang inialay ng iyong bayang hinirang. Nilob mo ng iyong bugtong na anak ay may alay sa iyo bilang isang korderong malinis sa ikaliligtas ng sandaigdigan. Nabubuhay siya't naghahari kasama mo magpasa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso't diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon natin Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Tunay ang marapat at matuwid, angkop at nakagagaling na magpasalamat kaming lagi sa iyo, Amang banal, Diyos na makapangyarihan at walang hanggan, alang-alang kay Kristo ang aming Panginoon. Sapagkat ngayon ang iyong anak ay inihahandog sa templo at ipinagbubunyi ng Espiritu bilang karangalan ng Israel at tanglaw sa mga bansa. Kaya kami ay magsaya sa pagsalubong sa aming tagapagligtas, samantalang sumasama kami sa mga anghel at mga banal na nagbubunyi ng iyong kadakilaan. Umpisa natin ang pinakabanal na bahagi ng misa. Sumama tayo sa diwa at sakripisyo ni Jesus. Ama namin sa langit, sa simula pa lamang ng panahon, ay lagi mo nang isinalang-alang ang kabutihan ng iyong bayan upang matulad kami sa iyong kabanalan. Lingapin mo na may magandang kalooban ang iyong bayan na natitipon ngayon sa iyong harapan. Ipadala mo ang kapangyarihan ng iyong Espiritu upang para sa amin ang mga kaloob na ito ay maging katawan at dugo ng mahal mong anak na si Jesucristo, na sa kanyang pamamagitan kami ay naging mga anak mo rin. Nung maligaw kami ng landas at hindi na namin makita ang daan patungo sa iyo, lalo mo na kaming minahal si Jesus na iyong anak, wagas at walang kasalanan, ay isinuko ang sarili sa amin at napako siya sa krus. Bago niya idinapa ang kanyang mga kamay sa pagitan ng langit at lupa bilang walang hanggan tanda ng iyong pakikipagtipan sa amin, ninais niyang ipagdiwang ang banal na hapunan kasama ang kanyang mga kaibigan. Nung sila'y nagsasalo-salo, kinuha ni Jesus ang tinapay. Nagpasalamat sa iyo at nagpuri, o Amang banal. Hinati-hati niya at ibinigay niya ang tinapay sa kanyang mga alagad ng wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ng dahil sa inyo.
Pagkatapos ng hapunan, taglay ang kaalaman na kailangan niyang muling pagkakasunduhin sa kanyang sarili ang lahat sa pamamagitan ng dugo ng kanyang krus. Kinuha ni Jesus ang kalis na may alak. Muli siyang nagpasalamat sa iyo, o Amang Banal. Ibinigay niya ang kalis sa kanyang mga kaibigan ng wika, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggan tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Tumayo tayo at tugunan natin ang hiwagang ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Ginagawa namin ito sa pag-alaala kay Jesucristo, ang aming kaligtasan at kapayapaan magpakailanman. Ipinagdiriwang namin ang kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, at umaasa kami sa pagdating ng araw ng kanyang pagbabalik upang pagkalooban kami ng ganap na kaligayahan. Kaya inialay namin sa iyo, O Diyos na tapat at totoo, ang sakripisyong makapagbabalik sa amin sa iyong pakipagkaibigan. Ama, nagmamahal mong tanghayan ang iyong mga tinawag na makibahagi sa sakripisyo ni Kristo. Sa kamagyarihan ng iyong Espiritu Santo, gawin mo kami isang katawan na nahango na sa anumang di pagkakasunduan. Papagisan mo ang lahat ng aming mga puso at diwa, kasama ng aming mahal na Santo Papa na si Pope Francis, ng aming Obispo na si Florentino. Tulungan mo kami na sama-samang gumawa para sa pagdating ng iyong kaharian, hanggang sa wakas na humarap kami sa iyo upang makibahagi sa buhay ng iyong mga banal, kasama ng nahihimlay naming mga kapatid na inihahabilin namin sa iyong awa. At ligtas na sa anumang lilim ng kamatayan, magiging bahagi kami ng bagong sanlinikha at magpapasalamat kami sa iyo kasama ni Jesucristo ang Panginoon namin na muling nabuhay. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, O Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Si Jesus na anak ng Diyos ang nagturo sa atin kung paano tayo manalangin sa Ama upang tayo ay maligtas sa masama at sa kasalanan at makibahagi tayo sa Kanyang kaharian.
Hinihiling namin, O Panginoon, na iligtas mo kami sa lahat ng masama, pagkalooban mo kami ng kapayapaan, upang sa tulong ng iyong awa, lagi kaming maligtas sa kasalanan at malayo sa lahat ng ligalik, samantalang hinihintay namin ang masayang pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Hesu Kristo. Panginoong Hesus, ipinangako mo sa iyong mga alagad, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ipagkakalob ko sa inyo ang aking kapayapaan. Panginoon, huwag mo sanang isalang-alang ang aming pagkakasala, kundi ang pananampalataya ng iyong bayang hinirang. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa ikasisiya ng iyong kalooban, nabubuhay ka't naghahari magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoong Hesus ay sumainyo lahat. At sumainyo rin. Ipamahagi natin sa isa't isa ang kapayapaan na tinanggap natin kay Kristo. Please. Panginoong Hesu Kristo, anak ng Diyos na buhay, ang pagtanggap natin ay ng iyong katawan at dugo, O Panginoon, ay huwag sana magdulot sa amin ng kaparusahan. Sa halip, alang-alang sa iyong awa, ay pakinabangan sana ng aming kaluluwa't katawan. Narito si Jesus. Siya ang tunay na liwanag na ipinadala ng Diyos para sa ating kaligtasan. Mapapalad tayong inanyayahan niyang tumanggap sa Kanya ngayon. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan at dugo ng Panginoong Hesus ang magdulot nawa sa atin sa Kanyang buhay na walang hanggan. Ang katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Wala naman. Wala naman sila.
Sinabi ni Simeon, nakita ng aking mga mata ang tagapagligtas na inihanda mo, O Diyos, para sa harap ng lahat ng bayan. Mga kapatid, hiningi ng mga obispo natin na ipanalangin natin yung mga may sakit, lalong-lalo na dyan sa may kumakalat na sakit virus. Coronavirus. Lumuhod tayo at panalangin din natin yung mga naging biktima Magsilod po tayo. ng pagsabog ng taal at lahat na naghihirap dito sa ating bansa. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked in studying the nature and cost of this virus and this disease. And esteeming the tide of the transmission, guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that might find cure and solution to this epidemic. We pray for all those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, Saint Raphael the Archangels, Saint Roch, Saint Lorenzo Ruiz, Saint Pedro Calunsud. Let's all stand for the final blessing. Manalangin tayo sa bisa ng mga sakramentong aming tinanggap, Panginoon, naway matupad sa amin ang iyong kalooban. Tinupad mo ang hangarin ni Simeon na hindi siya mamamatay hanggat di mo na makikita ang tagapagligtas. Ipagkaloob mo na kami ay matutong sumalubong sa Panginoon upang maging marapat sa buhay kami na walang hanggan. Amen. Alang-alang kay Kristo naming Panginoon. Amen. Iparasal natin lahat mga naghihirap sa ating bansa. Medyo dumadaan tayo sa ilang mga krisis dito at sa ibang bansa rin. Baginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ina ng mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin Pagpalain sana tayong lahat ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Pagpatuloy natin ang ating pagmamahal at paglilingkod sa Diyos at sa isa't isa. Salamat sa Diyos.